What up, you freaking awesome people? Ano kayang pwedeng gawin dyan sa slab na yan? Center table, side table, o coffee table? Yung something unique naman. Para may iba naman. May naisip na ako. Bali galing ito sa puno ng mangga na natumba nung bagyo. Hindi na matandaan kung anong pangalan ng bagyo na yun. Lahat ng puno ng mangga namin sa likod nabuwal. Ayan, may bago na kaming wall clock. Oops, wala palang battery ito. Pero anong masasabi niyo mga idol? Mukha na bang mamahalin yung relo namin? Salamat po sa panonood. Pa-thumbs up naman dyan. It means the world to me if you subscribe to my channel. Salamat!